Dito sa video natin ngayon mga katropa, pag-usapan po natin yung dalawang hotspot natin na Tipilink Umada at saka yung Microtik, kasi marami pong nagtatanong sa atin kung ano po talaga ang pinakamaganda na gamitin po natin sa pang wifi hotspot business. Kaya dito sa video natin ngayon mga katropa, i-share po lang po kung alin po ang mas maganda, lalo na po sa mga baguhan, para magkaroon po tayo ng idea. Pero nasa sa inyo na rin po mga katropa kung ano po yung pipiliin po natin. Ito po yung actual na online games natin ngayon mga katropa, kung saan mayroon po tayong allocation na download speed 1 Mbps at saka upload speed 1 Mbps. Mayroon din kasi tayo mga client mga katropa kung saan nagtatanong din kung sa kanilang ISP na napakababa po yung nareceive nilang speed, at saka ganyan po yung ginagawa natin ngayon na allocation lang na 1 MB download, 1 MB upload, kung ano po yung magiging resulta. Ayan po ngayon aktual mga katropa kung saan nakikita din po natin yung ping natin, hindi po tayo nagre-read or hindi po tayo tumataas ang ating ping kahit naka 1 Mbps lang po yung upload at saka 1 Mbps yung download. Kaya check po natin mga katropa dito sa ating wifi settings kung saan tayo connected. Ayan, click po natin yung wifi settings. Ayan po. Connected po tayo mga katropa ngayon sa ating SSID na Bigtas Piso Wifi. Ayan, sundan lang po natin yung video. Okay, pero bago po tayo mag-proceed mga katropa, kung baguhan naman po kayo sa aking channel, click nyo lang po itong icon ng aking channel para ma-redirect po tayo dito sa aking pinaka-platform. Kung nandito na po kayo mga katropa sa aking platform channel, please hit the subscribe and click the bell all para updated po kayo sa mga gagawin pa natin mga tutorial. At saka sa gusto nyo na po mapanood ng ating video, click nyo lang po itong video, ayan, para lalabas po lahat mga katropa ang ating mga na-upload na mga tutorial. Scroll down lang po natin mga katropa. Kung mayroon po tayong gustong matutunan tungkol po sa mga piso wifi hotspot business, tungkol po sa mga bindo wifi machine, paano mag-set up tayo ng mga access point gamit ng mga old router modem, or paano po tayo mag-configure ng mga kahit anong access point antenna para sa ating piso wifi bindo or piso wifi hotspot business gamit ng ating mga mobile phone, at saka sa mga nag-P2P naman, kung paano po natin mapalayo yung ating mga piso wifi business, nandito rin po mga katropa. Okay, andito na po tayo sa dalawang pampiso wifi hotspot business mga katropa. Unahin po natin itong TP-Link Umada. At dito kasi sa TP-Link, mayroon po silang tinatawag na registration at saka cloud server, kung saan mayroon po tayong babayaran yearly mga katropa para makapag-access po tayo sa kanilang tinatawag na cloud server. At dito naman sa TP-Link mga katropa, mayroon din po itong bandwidth ng per user. Pero wala po itong gaming priority mga katropa, or tinatawag nating separate yung gaming at saka browsing or streaming. Parehas lang naman po itong dalawa mga katropa. Sa TP-Link, pwede po tayo mag-create ng voucher code gamit lang po yung mobile phone, at saka sa mga nagtatanong naman po kung dito naman po sa Microtik kung pwede ba tayo magawa ng voucher code gamit ng Android phone, mapanood nyo rin po mga katropa dito sa aking channel. Step by step po nating ginawa. At saka kung pag-usapan naman natin yung price mga katropa, parehas lang din po. Yung TP-Link po nagre-range po ng 2,500 pesos, at saka ganun din po yung Microtik na sa 2,500 pesos sa mga online shop. With config naman po ito mga katropa, marami po tayong mabibili sa online shop. At saka yung pinaka-advantage ng ating Microtik, i-compare natin sa TP-Link Umada. Dito sa Microtik mga katropa, pwede po tayong mag-select ng anong port para ilagay po natin yung mga access point, kahit anong klaseng access point antenna, indoor or kahit mga wifi extender, para mapalawak or mapalayo yung wifi signals ng ating piso wifi business. Dito rin po sa Microtik mga katropa, kahit saan lilipat-lipat ang ating mga customer, kahit ilang access point po tayo, pwede po silang lilipat-lipat, automatic connected na rin po mga katropa. At saka dito rin po sa mga nagtatanong kung mayroon po tayo post time at saka bandwidth user per client, andito rin po mga katropa. Kaya depende na po sa gagawin nating user profile at saka yung validity. Customer din na nagtatanong kung mayroon din ba tayong anti-lag, separate yung gaming, browsing at saka streaming. Mayroon din po mga katropa, at saka yung pinaka-importante, yung mayroon din po tayong anti-tittering or anti-shearing ng ating piso wifi.
At higit sa lahat mga katropa, ang pinaka-advantage ng ating Microtik, pwede po nating gawing piso Wi-Fi window. Marami na pong customer na nagtatanong sa atin kung pwede ba gamitin ng ating Microtik para sa ating piso Wi-Fi window. Mapanood nyo rin po sa aking channel kung paano po natin ginawa itong Microtik para sa ating piso Wi-Fi window machine. Para yung mga customer naman natin, maghuhulog na lang po sila kung ayaw na po natin or hindi na po tayo magpiprint ng ating voucher code. At saka dito po mga katropa, kung napanood nyo po yung mga nauna pa nating mga video, kung saan ang ating Microtik, nilagyan po natin ng kahit anong klaseng mga outdoor antenna or access point para sa ating piso Wi-Fi, or kahit anong klaseng mga Wi-Fi extender, mga old router modem, nandyan din po mga katropa sa ating mga previous video. Ito, recap po tayo mga katropa para po sa mga baguhan, kung saan pinakita nga natin ang connection sa mga nagtatanong. Ito po yung kulay itim. Ito po yung port 1 natin ng ating Microtik, kung saan nakakumpig as ISP. Tapos ito naman yung port number 2 at saka yung number 3 mga katropa as a hotspot or access point. Kung napansin po natin dito sa isang port natin na number 2, papunta dito mga katropa sa ating switch hub. Sa mga nagtatanong bakit po tayo nagsuswitch hub mga katropa, dahil dalawa lang po yung hotspot port natin sa ating Microtik. Ngayon, kung lagpas po tayo ng dalawa or apat or anim na or sampu na po yung ating mga access point antenna para mapalayo or mapalawak yung ating Wi-Fi signal rings, kagaya ganito sa mga ginagawa din nating Wi-Fi extender ng mga old router, dito na po natin ikukunik lahat sila mga katropa sa ating switch hub. Ayan, pati din po itong ating mga adapter ng ating outdoor antenna papunta, ayan po yung PoE papunta sa mga outdoor access point, tapos yung mga LAN port ng ating mga PoE adapter dito natin ikukunik sa ating switch hub. Ito naman yung tinda na PoE adapter, kung saan yung PoE or LAN port niya papunta sa switch hub, kung saan lahat ng LAN port ng ating mga antenna papunta sa isang switch hub mga katropa, at saka yung PoE port papunta sa ating mga outdoor access point antenna. Itong antenna natin, ito po yung tinda mga katropa, nandito na rin po sa ating mga previous video kung saan po natin na kinumpigure itong as access point, pati yung mga compass or mga Wi-Fi extender. At saka ito naman yung TP-Link EEP110, pwede rin po natin itong gamitin mga katropa as access point antenna na para sa ating mga customer or client sa ating piso Wi-Fi dito na connected sa ating Microtik. Ayan. At saka sa video natin mga katropa, hindi na po natin ipakita ngayon na isa-isahin naman natin na mag-connect po tayo ng mga bawat access point antenna, dahil mapapanood nyo rin po ito doon sa aking mga previous video kung saan kahit anong klase ng ating mga access point, kasama na po yung mga Wi-Fi extender na mga old router modem, at saka sinubukan na rin po natin doon sa ating mga previous video na maglipat-lipat ang ating mga customer kahit sa ang access point or Wi-Fi extender sila mag-connect, connected na po sila automatic mga katropa. Sa mga customer na din po natin mga katropa na nagtatanong, kung halimbawa bigla nawala ng power or nawala tayo ng connection ng ating Wi-Fi, tapos hindi sila nakapag-post time, automatic po mga katropa, after 5 minutes magpo-post time na po ang ating mga client. At saka sa mga nagtatanong din naman na pagkatapos bumalik yung ating power supply, automatic na rin po mga katropa connected ang ating mga customer, dahil mayroon pa silang remaining time na hindi na po mag-pop up yung ating portal page or login page, connected na po agad or mag-resume na po agad ang kanilang internet connection mga katropa. Kaya sana nakatulong itong kunting idea. Maraming salamat sa inyong panonood at see you guys on my next video. And God bless.